Yo mga Uragon, mga best, mga bay. Ayan, walk out na naman tayo ulit sa trabaho. Walk out sa trabaho, walang sweldo. 4 months na walang sweldo. Ayan, kaya nag-walk out na yung iba. Yung mga ibang mga supply nandun pa, nagtatrabaho pa. Iniwan na namin. At the same time, sandstorm, mga Uragon, sandstorm. Grabe. So ayan mga Uragon, sandstorm na medyo makulimlim ang kalangitan. Pinong-pinong pino na alikabok, nakakapuwing. So uwi na ako guys, mga Uragon. Uwi na kami, may tropa na dyan na naunang nag-uwian. Hinihintay ako sa may Bacala. Kahapon pa nag-sandstorm, umpisa yung kahapon sandstorm na din. Ito na yung senyales na balik na naman sa tag-init dito sa Saudi. Ito yung aking palatandaan kapag magpapalit ng weather condition, magtataglamig. Bago magtaglamig, nagsa-sandstorm na naman. Bago magtag-init, sandstorm din. Ayan, kaya ayan, ito na yon, tag-init na naman. Ayun doon sa dulong kalsada wala nang makitang hindi na makita yung mga sasakyan. So ayun guys, ayun na yung tatlo kong kasama. Sumakay na ng kotse. Hinintay ako, sasakay na rin ako. Sandstorm na ako. Hello mga Uragon, mga best, mga bay. Kumusta kayo dyan? Kami hindi okay rito. So naglalakad sa initan. Alas 8 ng umaga, ang init na. Grabe. 2 araw nag-sunstorm. Palit na talaga ng ng weather. Tag-init na, summer. Summer na ulit dito. Kagagaling ko lang sa kabilang planta. Kinuha ko yung aming CA. Ayaw pa talaga pasweldo. CA lang 300 na cash advance. Grabe. Naubos na yung cash advance nung nakaraan. Nagpa-cash advance na ulit. Ayan. Kinuha ko kasi something is better than nothing. Ika nga. Ubusan na to ng budget mga Uragon. Let's go. Grabe. Hirap na, taghirap na dito. Gantay na lang kami kung anong kakahinat na namin dito sa aming kumpanya. Wala nang pag-asa yata na makabangon pa ulit. Ayan. Sige. Balik na ako doon sa aking working area.